Welcome to Joe and C, ang little bigan ng Apalit. Nano Babo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Mark Conanan of We're in Pampango. We discover great places for you to check out. Mark, miss na miss mo na ba ang nagta-travel going north? Yes. Particularly Ilocos Norte. Even vegan. Yes, so guys, nandito po tayo ngayon sa Apalit and we were invited by Joe and C. Ilocos Kitchenette and Antique House. So ito ang little vegan ng Apalit naging popular din to sa lugar ng Apalit dahil nga unang-una sa vibe and then sa food and a lot more guys. This is also an antique shop, so if you are into those kinds of items, samahan niyo po kami dito. So tara, let's go! So ako po, kilala ako sa tawag na pangalang Madam Joe and C. So dito po tayo ngayon sa Little Bigan ng Apalit. Joe and C, Ilocos Kitchenette and Antique House po. So, nag-start ang business namin way back 2010. Antique shop muna siya before. Ang mga Kapampangan, di ba, kilala sa pagiging hospitable. So, pag nagpupunta yung mga customers ko sa antique, siniservan namin sila ng pagkain na niluluto namin magkakapatid. So, nag-start yung kainan this May 2021. Yung kakaiba dito, nasa Pampanga ka, pero para ka na rin pumunta ng vegan. Yung mga dish po namin ay authentic Ilocano dishes. Pag kumain ka dito sa amin, hindi lang yung lugar yung parang nire-reminis mo, pati yung mismong pagkain, para ka na talagang pumunta ng vegan. So, dito, introduce ko naman yung mga pagkaing Ilocano. Para kang nagpunta talaga ng vegan pag kinain mo tong mga to. Ito yung authentic na tinatawag nilang Mickey. Hindi pwedeng hindi ka kumain ng Mickey. Ito yung noodles ng mga Ilocano. Ito naman ang tinatawag nilang pulpog. Inihaw siya na baboy na may atay. Next, ito naman ay ang puki-puki. Gawa siya sa talong. Ito naman ang kilain. Pork alahumba. Sinanglaw. Usually sa Ilocos, gawa ito sa mga lamang loob ng baka. Ito naman yung kaldereta. Dinuguan na Ilocano style pa rin syempre. At ang aming best seller na dinakdakan. Ito naman yung tinatawag naming silet. Beef salpicao. Ilocos pakbet yan. May repolyo sa ating mga Kapampangan, walang repolyo yan eh. Ito naman yung igado. Chicharong bulaklak namin. Ito yung sisig bagnet. At ito yung bagnet. At ang aming vegan empanada. Yan. So ayun guys, thank you so much for being with us in this video. Yes. Papasalamat din kami kay Joe and C for being such a generous partner for this vlog, no? Yes. Grabe. As you could see, talagang punong-puno ng mga Ilocos dishes yung table natin. So from the empanada hanggang sa mga small dishes natin. Sulit na sulit yung biyahe natin all the way from San Fernando. Yes. Although from San Fernando, guys, 30 minutes away. Compare it to going to Ilocos, parang 6 hours more than yun. Dito guys, the feel, the vibes, and the food. Talaga namang sulit na sulit pang Ilocos. Ikaw bro, anong umpisan mo dyan? Siyempre ako, uumpisan ko siya, siyempre doon sa trademark ng Ilocos. Yung kanilang empanada. Empanadas. Halimbawa tayo na bumabiyahe papuntang Ilocos, napakadalang lang na pupunta ka sa mga barbecue house, mga ganyan. As in, pupuntahan mo yung mga karinderya. Actually, parang mga ganito. Titikman mo yung mga foods nila to experience yung local taste nila. Immersion, kumbaga. Yes. Yung mga main dishes natin dito per serving is just 150 pesos for the meat. Yung sa mga vegetables naman natin are just 100 pesos. 100 pesos. Yung mga empanada natin is only for 85 pesos. And yung kanilang mga soup is 80 pesos. 80 pesos. Napakamura. However, I mean, look at the presentation at saka yung quality of the place. Yeah. Speaking of the place, talagang ma-feel mo na nasa Ilocos ka talaga. Kasi unang-una, malapit siya sa nature. As you could see sa likod natin. Yeah. So far, ito palang tinikman ko. This is the dinakdakan. Medyo spicy siya guys. So, konti-konti lang dyan. So, ito naman yung kanilang dinuguan ala Ilocos. Sa atin yung dinuguan o yung tintad, medyo maasim. Yes. So this one's very savory. Yung pinakbit nila, sabi nga ni Madam Jocelyn kanina, ay may repolyo. Yes. So this is the authentic daw guys.
And then meron pa rin siyang mga bagnet meat dyan. Ayun, syempre titikman ko yung sa kanilang sisig bagnet. Syempre. Ito naman yung kanilang tinatawag na Poki Poki. So this is talong. So sa atin, para siyang torta. So itong mga to is best partner with rice. So talagang ma-feel mo na talagang Yeah. pang-ulam talaga sila. Yan yung humba. Humba, yes. I think that is pangmayaman na adobo. Parang ganun. Pangmayaman na adobo. So this time ako naman, titikman ko yung kanilang empanada na chewy version. Wow! So it still has, egg. Wow! Caldereta. Wow! You know what? Pansin ko nga doon, yung mga pagkain or yung mga dishes is a little bit bland. Yes. Dahil nga hindi sila gumagamit ng pepsin, yung MSG. So katulad dito, di rin sila gumagamit ng ganun. Sa ating mga Kapampangan, medyo maninibago ka. Pero kung miss mo naman talaga ang vegan or ang Ilocos, Yeah. you must try dito sa may Joe & C Kitchenette. Feel na feel mo talaga na nasa vegan ka, even nasa Pampanga ka pa rin. So tingnan ko naman yung lang ito, original Pulutan ng mga Ilocos. pulutan ng mga Ilocano. Ito naman yung kanilang beef salpicao. Yan. Masarap nga siyang pulutan. Actually, dito sa may Joe & C, 8 p.m. onwards, nag-iiba yung Chill vibes. feel ng lugar. So nagiging chill siya, open for video kaya, open for drinking. So talagang nag-serve sila ng mga beers dito. Or take note guys na meron po tayong 200 pesos table charge for that time range naman dito sa restaurant. Siguro dito masarap pumunta lalo na if you want to have lunch or family time na i-experience mo yung food ng Ilocos. Considering yung budget mo, Yes? dito sobrang mura for this 150 pesos. So kung magde-date ka dito, plus factor na yung vibes, yung Yes. lugar, plus yung food, makakatipid ka. Yes. So ayun nga Mark, pagkatapos mong kumain ng mga masasarap na Ilocos dishes dito sa Joe & C, you get to enjoy naman yung environment natin dito. Actually, napakagandang siguro for pictorial Yes. or mga prenups. Actually for even personal Instagram, Yes. every inch of this place is actually Instagrammable, no? So, antique shop nga siya. So, mapapansin nyo guys, almost everything dito is for sale. Even yung mga inupuan mo or yung ginagamit mong table, lamesa, ay for sale siya. Pansin mo guys dito, meron din siya mga old sewing machine. Yes. Old motorcycles, even yung mga lumang-lumang mga railways or mga jack ng mga tren, meron din sila dito. So you can actually get those here dito po sa Joe & C. Just gonna give you a tour kung ano po yung mga antique collections nila dito. So yung mga antique shop natin is may mga upuan kami, may mga aparador, may mga lamesa, may mga basta kung anong kailangan ng isang bahay, mga koleksyon, ganyan, meron po tayo dito. Nagko-customize din po kami. We do customize sa lahat ng gusto nyong ipagawa, kung modern man yung bahay nyo. But ang kagandahan po sa amin, hindi bago yung kahoy na gagamitin. Mga lumang kahoy, mga antique. Galing sa mga lumang bahay. Alright, so this is the place. Notice guys, as in, sobrang antique pa rin ng mga gamit natin dito. Appreciate it. Grabe yung ceiling natin dito. Ang ganda. Actually, lumang-luma na sila, pero nandun pa rin yung ganda nung pagkaluma nila. Same time dito, meron tayo dito yung kanilang function hall. Okay. So this one, I think it can cater up until siguro 20. Yes. Look at this aparador. Oh, di ba? Naalala ko to siguro yung mga mga ganitong klaseng aparador nung
sa bahay ng mga lolos-lolas natin. Di ba? Ganito sila. Ganyan na ganyan. Look at the mga copies, mga sinaunang salamin. Ayan, mga sinaunang upuan. Almost everything here is for sale. Oh, look at this. Typewriter. Hindi man yung lumang typewriter yan, ha? Lumang typewriter. Everything here is for sale. At the same time, so kung gusto nyo maging memorable yung event nyo, pwede nyo rin gamitin tong place na to. So dito po sa Joe NC Ilocos Kitchenette, pwede rin po kaming mag-serve ng mini birthday, intimate reunion, ganon, yung mga party, kasal, binyag. Pwede po kaming mag-Kapampangan cuisine, pwede rin po kaming international cuisine. Thank you so much, Joe NC, for inviting us. Guys, if you notice, sabi nga namin kanina, almost everything here is for sale. So, Yeah. including this table right here, ito po ay isang lumang bowling lane. Bowling lane. Parang refurbish or ginawang mesa. Actually, nandun pa yung mga Bowling pins nila. At ayun, so many items to consider if you are into collecting antique, and at the same time, for the love of food. Napakasarap po ng pagkain nila dito, aside mga Ilocos dishes, meron pa po silang iba. So, ayun guys, if you like the food you saw in this video, if you like the place you saw in this video, please give it a thumbs up, share to your friends which part of the place you enjoyed most and why. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.